setup ng ating video dahil ang ingay naman naman. Hi Queens! Welcome back to another video. So for today's video, as you can see, iba ang ating setup dahil for today's video is I will be doing a Q&A mukbang. Ayan, kita niyo naman may mga lapos tayo dito sa ating harap. At hindi naman ito magiging makabuluhan kung wala tayong bisita. Ayan, hindi ko naman kaya ubusin ang lahat ng ito kung wala akong kasama dyan. So for today's video ay makakasama natin ang isa sa napaka ganda, isa sa mga nagse-sexihan, isa sa mga nagbabaitan, isa sa mga naggagalangan, question mark. Ayan, makakasama ko ang first visitor natin, Pasok. At ang second visitor natin, Pasok. First, introduce yourself. Lakasan ang boses para marinig. Annyeong mga ka-queens! I am Rubilin V. Granadusin. Hi mga ka-queens! I'm Rona Karil Nool. Ayan. Ano pong status? Married. Married na kami. Char! We're single! We're single! We're single! Char! Ayan. So yon, sila ang mga kasama natin for today's video. So for today's video, ayun nga, sabi ko kanina, ay Q&A mukbang ang ating content ngayon. Kaya, nung last na, kailan ba yun? Miyerkules, nung Wednesday ata, or Tuesday, nag-post ako sa aking, hindi pala post, nag-story ako, IG story at saka messenger story. And nag-asa ko sa inyo ng help na mag-send kayo sa akin ng mga questions. And I am glad dahil may 15 na nagbigay sa akin ng kanilang mga questions. But dahil nga 15 ito at super iksi lang nun, nakaisip ako ng isa pang twist sa video ito at malalaman nyo later. So without further ado, let's eat! Ayan, bago tayo kumain, I just want to say thank you sa ating napakabait na sponsor ng chicken. Ayan, ang dami nilang chicken na ipinadala. Ayan, binigyan nila tayo ng 15 pieces na chicken para sa 15 question natin ngayong hapon. Ayan. Ayan, napakabait ng ating sponsor. At ang pangalan po ng chicken na ito ay Popoy's Chicken. Ang owner po ng Popoy's Chicken ay ang nag-iisang Mrs. Jancy May Sarmiento. Si Ma'am Jancy po na nagtatrabaho dyan sa Estipona National High School. At ang kanyang husband na si Sir Jomar Sarmiento. Ayan, sila po ang owner ng Popoy's Chicken. Ayan, and meron din po silang branch, mga ibang branches dito sa Tarlac. And ang kanilang branch po ay meron sa first, Estipona, sa harap lamang po ng ating plaza. At second, sa Buena Vista, meron din po sa Luna, sa Balbalato, at soon mag-o-open na sila sa Victoria Town at mag-o-open na rin po sila sa Panse Ramos. Ayan, soon po yan. Ipag-pray po natin na makapag-open na po sila ng kanilang branch doon sa mga nasabing lugar. At ayun. And available po ang Popoy's Chicken during Mondays to Sundays. At 10 AM po ang kanilang open at magka-close po sila ng 9 PM ng gabi. So, ayun, if you want to order sa Estipona po, free shipping po siya around Estipona lang po. And if you want to visit their
branch. Dito lamang po yan sa harap ng covered court. Ayan. Sa napakamura na 23 pesos, meron ka ng napaka-duck na chicken. Ayan. Ang laki po ng chicken nila, oh. Diba? Hindi na kayo lugi sa 23 pesos. Napakasarap, napakalinamnam, at napakalaki. Saan ka pa? Pili ka na. Popoy's chicken. Ay! So, ayan. Ayun, so, without this food, hindi po kami makakaroon ngayon ng content na ganito. So, we would like to say thank you po sa sponsor ng ating chicken. Thank you po. Sana po hindi po kayo magsawa. Ayan. Bili na po kayo, mga kasuki. And guys, habang nakikipag-communicate ako kay Ma'am Jancy kagabi, meron parang background ang Popoy's chicken, which is kaya pang siya tinawag na Popoy dahil ang nickname pala ng asawa niya ay Popoy. At saka according to her, mas madali daw tandaan ang salitang Popoy dahil it's very Pinoy, it's very classic, and it's very simple lang. Hindi na siya parang mahirap isipin. Hindi na siya mahirap tandaan. Kaya, again, if you want to buy, just punta lang po kayo sa harap ng ating plaza. Ayan. Okay, let's eat na. Ayan. So, let's start. Ayan, meron kaming mga pagsawsawan dito na pagsawsawan. Ano yung Tagalog na ano? Pagkiltila. Wala na. So, Sauce ko naman. Pero parang walang sauce yung binit, yung sa tinda, pero masarap. Okay, may mga sauce po kaming ginawa dito na kami po ang nag-provide kasi sa Popoy's chicken is wala pa po silang sauce as of now. Pero perfect na siya kahit walang sauce. Parang mang inasal, gano'n. Jollibee. Ayan, so, let's eat. First question ay itatanong sa atin ni Miss Rona Caril Neol. So, first question. Kay Take 2. So, ang first question is, kahit kailan ba o ni minsan ba sa buhay mo, hindi mo naisip na maging lalaki o magpakalalaki? So, yung question ay galing kay Kennedy Daileg, and my opinion about that question ay hindi sumagi sa isip na magpakalalaki dahil dahil hindi ko feel. Okay na yung may ganun ako ng lalaki. Basta yung hindi yung totoong lalaki dahil ginawa naman siya. So yun, hindi sumagi sa isip ko ng pakalalaki. I am enough na maging ganito. So yun. Next question. Gaano kasakit sa pakiramdam mo na sabihin na ang mga bakla ay salot sa likod? So the question is, galing din kay Kinilin yun. And my opinion about that is, sobrang sakit sa part naming mga LGBTQ plus community na masabihan na salot sa lipunan daw yung mga bakla. Sobrang sakit dun kasi hindi mo na nila parang inalam yung ano namin, yung parang side namin kung bakit nga ba hindi kami tawaging salot. Kasi pagkasabihan ka ng salot without knowing his or her background ay sobrang sakit talaga nun. At kung hindi mo pa talaga kilala yung person, sobrang sakit talaga nun. At saka let's spread love na lang sa kinakaharap natin ngayon. Let's spread love na lang para, di ba, para happy na lang, ganun. Wala nang mga inggitan, sakitan, di ba? Tsaka ng judgmental. Ay, Tama? Saka lang sa'yo sa mga... Oh, talaga? Plastikada? Char! kasi tayo na lang naman kasi yung nagtutulungan. So, bakit pa natin iisipin na salot ang isang tao sa lipunan kung alam naman natin na yung
kalooban nila is mabait, makakatulong sila sa iba, ganyan. So, Masaya sila kasama. Plastikan 101! Char! so Iyak ka na yun. ba? Ayan. So next question. Third question is, who is your inspiration for creating your vlogs? Ayan. So this question ay galing kay Ate Marian Lambos ata ito. So shout out sa'yo. And my inspiration sa pag-create ng vlogs ay yung mga tao sa paligid ko. They give me strength. They give me what you call this? Parang binibigyan nila ako ng motibo para i-pursue yung pag-vlog ko. Kasi dati nag-try na rin ako mag-vlog dati, then nai-stop dahil sa kabisihan ng tao, and they are always there para i-push ako na mag-vlog pa kasi naniniwala sila sa akin, kaya sila yung inspiration ko. And also God, na binibigyan ako ng ganitong talent sa pag-edit, pag-iisip ng content, and ayun, at ang family ko na supportado naman sila sa pag-vlog ko. And I hope na mag-subscribe na kayo sa channel ko, parang awan nyo na. Subscribe So, na. yun. Next question. How is your love life now? Galing kay Ate Marian Joy Lambos. Ayan. Galing kay Ate Marian Lambos ang fourth question. At ang status po natin ngayon ay single. Single po tayo. Single po ang cake. Kaya mag-chat na kayo, girl. To girl. Girls! Yeah! Wait lang! So mga nagkagusto po sa kanya na babae, chat niya na siya. Kaya, boys, mag-chat na kayo dyan. Bibigyan ko kayo ng Popoy's chicken. Araw-araw. Yeah, kadiri. So, next question. So fourth question is, bakit ang ganda mo? Sana maganda. Galing kay, Micaela Melio Mendoza. ayun, so shout out sa'yo, Micaela Melio Mendoza, si Mar. So yan, bakit nga lang ang ganda ko? Hindi naman. Lahat tayo ay maganda. We have our own ganda. Taglish, ayan. Meron tayong sarili-sariling ganda. Hindi man makita sa physical. But, malay yun, nasa kalooban naman niya. Kaya yun. Ayaw kong isipin na ayun. Basta nasagot ko yung question mo. Pantay-pantay, pero iba-iba yung kagandahan natin. Yes. So, thank you. Next question. Can you cry underwater? Ha ha ha. That question, so ang question na ito ay galing kay Maricardo Romila. So, yes, you can cry underwater. Kasi hindi mo lang makakalata na umiiyak ka underwater kasi nga water ang iniiyakan mo. But, you can cry underwater. Yun na yun. Basta, makakaiyak ka underwater. Kaya kung may problema ka, iiyak mo underwater. Yeah. Kaya, pagtakdang mo sa pool, pag sinabi nila pati na nakrablabag at matam, Sumisid lang. sumisid ako ko ng daing ko ay kwa mata. Nagimik ka kasi dyan. Kaya yun. Next question. Most embarrassing moment. Ayan. Interesting question. Sure! So, the most embarrassing moment sa buhay ko ay nung English month and intramurals. Ayan. Ay talaga yung nakakahiyang moment sa buhay ko kasi leader ako, palagi ako nasa harap. And palagi kong, syempre ako yung para mag-approach or sa mga kagroup ko
by saying the number. Parang 1, 2, 3, go para mag-start na. So yan, while ang tawag dito, ayun, matagalag na nga tayo, pa-English. Ayun, so habang di pa i-start na kami na ganyan, magbibilang na ako na ganyan, boy. 1! At syempre mataas yun, malakas. 1, 2! Tapos nung pangalawang bilang ko ng number 2 na ganyan, nag-fiyok ang keke, oo. Tapos ang buong Estipona National High School, sobrang tawaran sila. Tapos ako my gosh, yung hiya ako na ganyan. Wala akong makaway haharap. Tapos sabi ko na ganyan, konti maligod na lang ako. Tapos super tawa ako na ganyan. Tapos parang sinabihan ko yung mga group ko na, tawa, sabi ko na ganyan. Parang tuloy lang ganyan. So ayun, edi tapos na ganyan. Ay, super nakakahiya talaga. Alam mo yung feeling na naka-smile ka pero deep inside tumatawa ka, gano'n. Tuloy-tuloy lang. Hindi pinapansin. Kasi gano'n ang performer. Once na nagkamali ka, just continue. Go with the flow. Galing yun kay Martina Dreyfus. Yeah. So shout out kay Martina Dreyfus. Thank you for sending your question. So next question. Ilan daw kayong magkakapatid? So Kami, tatlo kami tsaka. sa aming magkakapatid, dalawa po kami sa aming magkakapatid. Sino nagtanong? Hindi ko alam. Ayan, dalawa kami sa magkakapatid. Ako, yung panganay, at yung bunso, si brother ko. Ayan. Ayan, shout out sa'yo, Andrea Lynn. Ayan, thank you for sharing your thoughts. So, next question is from Elia Kyle de los Three. Elia Kyle. This is question from Elia Kyle. Why po ang ganda mo? Pangalawang question na. Ba't daw siya maganda? Thank you for appreciating my toxic beauty. Totoo yun. Kami yan yung toxic lang. Dalawa kami toxic. Dalawa lang. Ayan, hindi ko din alam kung ba't ba akong pinanganak ng mga magulang kong Diyos. Sana all go. Ayan, thank you for appreciating my beauty. And lahat, sabi ko kanina, lahat tayo maganda. Period. Next question. Next question. What have you done that you're most of... Ang gulo ah. Okay. Next question. What have you done that you're most proud of? Ang mga natapos ko na parang feeling ko ay proud ako ay yung makapagtapos ako ng junior high. Ayan, junior high school. Ayan, diba? Lahat ang siguro tayo proud doon na maging completer. And ayun yung first, then second, ang pinaka-proudest moment ay yung what you call this? Ano kasi yun? Tahi. Yeah, yung parang i-spread ko yung knowledge ko sa ibang bagay, like about sa pagtahi ng ganyan, about sa mga drawing, sa mga arts, and Talent sa makeup. sayaw. sa makeup, sayaw, ay yung proudest moment ko sa buhay ko kasi ang dami ko palang talent na kayang gawin, and May share. yeah. And very thankful ako doon. Kaya, ayun yung pinaka-proudest moment ko as of now. Proud din po siya dahil maganda siya. Next question. From Ate Joy Clemente. What is your genuine opinion about my personality? Hahaha, Char, love you, Xavier. Ayan, si Ate Joy, isa siyang hello Ate Joy. Si Ate Joy ay isang napakabait na tao. And nakakilala, super close lang talaga, as in, naging close lang talaga kami nun during intramurals din.
na-discover ko na super bait niya, super approachable, super humble, and super pretty pa niya, and super sexy like, girl, you nailed it. Ganon. And, ayun, super bait lang talaga niya, as in wala kang masabi. And, pag nakikita mo siya, normal lang na ano, parang, hi, ganyan, tas yakap, ganon. Diba? Ganon yung approach na bet ko sa isang tao. And, Para na magkapatid. ayun, yeah. So, ayun, super bait talaga ni Ate Joy. And, ayun, sobrang bait niya. I miss you, Ate Joy. Miss Ate Joy! Ayan. So, next question. Ayan. Dahil nga, nga. Next question. If you have a chance to be a famous and great gown or dress designer, would you rather design one of the Miss Universe contestants' gown? Yes, of course. It's a privilege na parang mapili ka na mag-design sa isang candidate na Miss Universe ng gown, di ba? Parang it's an honor na ayun, na gumawa ng gown para sa Miss Universe candidate. Ayun, oo, syempre, I will grab the opportunity para, di ba, gumawa ng gown. And kung papalarin sana, ma-pursue ko yung talent ko sa pagtatahi, and soon, maging isang ganap na fashion designer at matupad ang sinasabi mo. So, ayun. Let's claim it. And thank you, Rosalinda, sa napaka inspiring na message or question na binigay mo. Ayan. I miss you, girl. God bless. So, dahil nga, what you call this? Dahil nga, tapos na ang question natin, ayan, ang dalawang kasama naman natin ang tatanungin natin. Ang question ko sa dalawang ito ay, ano ang honest review nyo sa chicken na kinakain natin ngayon? Let's start with Rona Caril Nool. So, syempre, mahilig ako sa manok. Sobrang sarap niya. Kahit hindi ka na nga, kuha ng mga sauce, Yeah. gumawa, Yeah, or, ganun din. tawag dito, or kahit hindi na sila magbigay ng mga sauce na pagsawsawan dito. Masarap talaga siya, as in, wala akong masabi. Tsaka yung breading niya, masarap. Yung sa loob, sobrang lambot. Kaya, yung 23 pesos mo, sobrang worth it talaga siya. Kaya, bili na kayo. Popoy's Chicken! Popoy lang sa Yeah. lakam! Yes! Yeah. Woo! Yun. Ruby Yeah. Nardozin. Wala na akong masabi kasi nasabi mo na. Ano ba ginagawa? I-stop niyo yung Stop na yan. Basta yun, masarap. Ako pala yung nagtitinda dun sa... Ako pala yung nagtitinda dun sa... Ayan pala, kung gusto yung umorder dito sa Estipona, around Estipona, just contact Ma'am Jancy Sarmiento. Napalan niyo po niya sa Facebook ay ayan, Jancy May T. Sarmiento. And you can also contact Rubilin Granadozin para sa mga orders nyo. Ayan. So, next question ay ayun. What is the proudest moment in your life? Unahin natin si Rubilin. Ako? Hindi, yung manok. Nung pinanganak ako. Oh my God. Sa panahong ito, pinagsisisihan ko naging kaibigan ko ito. Ayun na yun. Taka nung nag-graduate tayo ng junior high school tapos di pa natuloy kasi nag-lockdown. Ayun na yung pinaka-proudest moment niya. So, Medyo may sabit lang po talaga sa utak yan. Medyo unawain nyo na lang. diba? Isa siyang boring na tao.
Oh, Rona. Proudest moment is yung, ayun nga nabanggit nila, yung nag-graduate ng junior high. And kasalukuyan na senior high ngayon, so malapit na rin graduate. Graduate ba talaga? Sorry. Hindi ko alam. So ayun, isa yon sa mga proudest moment. Tapos, yung mga, yung mga na-achieve ko na goals sa sarili ko, sa family ko, sa mga mahal ko sa buhay. Ayun. So, thankful ako kay Lord God na sa tulong niya is nagawa ko ng maayos, tsaka nagawa ko ng masaya. Yay! So, the last question na ating ibibigay sa kanila ay... May drumstick mo. Ano ba? Anong advice nyo bilang kayo nga ay taken for granted? Bisaya kami. Anong advice nyo sa mga kagaya ko? Sorry. Anong mga advice nyo sa mga kagaya kong single and naghahanap ng mga karvat? Ako muna. Go. So, hindi naman kasi yan, hindi naman kasi require na magkaroon lahat ng mga jowa, partner, boyfriend, ganun. Nasa sayo yan kung willing ka na pumasok sa isang relationship na dapat kaya mo. Pero yung may mga trust issues, yung mga ganun, siguro kailangan mo na nilang bigyan ng oras yung sarili nila para tignan nila kung kaya na ba nilang pumasok sa mga relationship, ganun. So, ayun nga, hindi naman talaga require lahat na magkaroon ng mga partners. Kaya, kung masaya ka sa buhay mo na walang jowa, partners, edi maganda. Kung taken ka naman, di maganda din. Kung maayos ang relationship ninyo, maayos ka din. Kaya, hindi mo na kailangan na, ipilit yung sarili mo na magkaroon ng jowa kasi ibibigay din niya yan. Hindi pa sa ngayon, so, mag-antay ka lang. Ayun. Wait for perfect timing. Oh, yeah. How about you? Wala ka masabi na naman. Sabi ko na daw kasi. Kain lang. Ayan, as you can see guys, wala talagang kwenta tong kaibigan ko. Kaya, Rainier, Shout out. baka Shout out. pwede pong magbago yung isip mo. Shout out, bebe. Shout out, bebe. Shout out, bebe. Ay? Nawalan siya ng kwan kasi masarap kasi kumain ng Popoy's Chicken! So, ayun, kakain na kami dito for the meantime. At dahil nga wala na tayong eksena, kakain lang kami. And, magbabalik kami guys pag naubos na. Sa inyo yung mga tulang. Yeah. Na. So, yun. That's it, queens. Tapos na po kaming kumain. And, Nabusog ang mga... Paluwangan na yun, Beth. oo nga, skip nga naman. Shed. Tapos na po kami kumain at nabusog po ang mga keki opo. Ayan. And I just want to take this opportunity para pasalamatan ulit ang ating sponsor ng Lapo.
the Popeyes chicken. Ayan, thank you Ma'am Jancy and Sir Jomar Sarmiento. Ayan, pagpalain po nawa kayo ng may kapal. Ayan, thank you po sa sponsor ng ating chicken, the Popeyes chicken. And if you want to order around Estipona, free shipping, just contact Ma'am Jancy Sarmiento and Rublin Granadosin. At kung gusto niyo naman kung ano at kung ayaw nyo naman po magpa-deliver, just visit their branch dyan. Branch ba tawag? Pwesto dyan sa harap ng ating Plazuela covered court ng Estipona. And ayun, meron na rin po silang mga branches sa other barangays like Luna, Buena Vista, Balbalato. Soon, mag-open na sila sa Ramos, sa Pansi Ramos, at saka sa Victoria. So, ayun. Napakasarap ng chicken, and my honest review about their chicken, Popeyes chicken, is napakasarap nga naman. Breadings pa lang, carry na, ulam na. At saka kung may seasoning naman kayo sa bahay nyo, suka, carry na, girl. Talagang, pwede mo siyang pampulutan. Ayan. And sa lahat ng affection. So yun, super sarap talaga ng Popeyes chicken. Napakalaki, napakasarap, napakalinamnam. Super juicy ng chicken. Super lambot inside, girl. Like, as in legit. So yun, again, if you want to order, just visit their branch here in Estipona, sa harap ng ating Plazuela, Estipona covered court, and you can choose kung anong gusto nyong size, anong bet nyong part ng manok. Ayan, available po lahat. Ayan, so, ayun guys, that's it for today's video. I hope you enjoyed this video. And if you haven't subscribed yet to my YouTube channel, please subscribe. And also don't forget to like and share this video. At please don't forget to click the notification bell para lagi kang ma-notify whenever I upload a new video. So, that's it for today's queens. Thank you guys for watching. See you guys on my next video. Bye!